minsan nagkita ta, di na magkuno at dan agayat ken ka. Tisumbat mo ket nalawa, awan ko nang nga ibaga kanya. Nalawa apar-par bukla tisumbat mo, tanakita akakoy kuyog mo. Nalawa apar-par bukla tisumbat mo, tanakita akakoy kuyog mo. Di ay ayatem sakit nga kinuna, awan bibiyang kuti pagduyusa, awan gaya kay mo nga parparbukla ngayam dayta ayan. Minsan nagkita ta, di na magkuno adan agayat ken ka. Isumbat mo ket nalawa, awan ko nang nga ibaga kanya. Nalawa apar-par bukla isumbat mo, tanakita akakoy kuyog mo. Nalawa apar-par bukla isumbat mo, tanakita akakoy kuyog mo. Ni ay ayate, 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 ni ay ayate. Amok na duma-duma nga babae, adda na pudaw, adda sexy, adda na pongga ken black beauty, adda pa'y professional, adda bak nang ate adal, ngem sikalat kap-kap nekan, daytoy puso ing kakinayawan. Nga pagselosan, gagayem po nga babalasan, tapara kanyak si kalaeng ti kapintasan. Uray pa'y no adayoak, di tadanam sila lagipak, daytoy ladawang kep-kep-kepak, kasasak no agmay may saak. Tingkalag lagi pen, dadi karik nga siksi kalaeng, itiin ay ayaten, aging kanat tungpal tanem, ikasar kakunak neten, intundum tengong nga panawen, intundum
ay no adayo di tadanam sila lagi pa daytoy ladawang kep-kep pa kasas sa no agmay may saa when dumuking kalag lagi pen day di karik nga siksikalaeng itiinak ay ayaten aging ganat tungpal tanem ikasar ka kunag meten intundum tengum nga panawen intundum teng na pintas nga tiyempo intun adun kwarta nga urnong ko when dumuking kalag lagi pen day di karik nga siksikalaeng itiinak ay ayaten aging ganat tungpal tanem ikasar ka kunag meten intundum tengum nga pa Cha-cha-cha, ading masikugan sa Alright, gagayam ken kabsat, naimbag ken nagasat nga oras katatay amin nga sang apada. When manong At imanin na po nga may sumang bahay dumanon dinadayaw nga pagtingan nyo. sikati Iti programa nga may manglinglingay mangragragsak kada kayo iti lasod iti duwa nga oras ket kagudwa. kapuna Pagtidin ng gayan tayo apo digitirat na dumaduma nga ramen ken sa guday iti programa. Kelen permi Nang runa digiti sunsunata Ilocana. Ken kasama ten pa kay basaan ka digiti komento yo. Ken kasama ten pa kay basaan ka digiti love letters. Ken kasama ten ka digiti na dumaduma nga senders. mo di ka naging kupuna Makat kadwa tayo po nagserserbi iti technical control siyempre. apay ating So our manager, agpak so technical control engineer Jerome. kapagkang Yan kasama din of course to our manager Mama Mila Padata. when manong Yan kasama din itinagan na po digiti admins, officers, members. kaputis The Itken kasama din maraming salamat ka digiti Hong Kong chapters. na Ganyan man digiti pagmimitingan nyo tata umayak tumakimiting madamdama aya. yan to inton masanay ka Hello and lang. pagpakawan Ay mapaspasang-asangan apo nga may apo ti DJ yo dita ha. jakun may Hong Kong chapter. pamindwa nagsarita man ang ti patapos ni Barbaring makapagtutulag tayo nga nasayaan. Ayan. ading lumakaan Maraming salamat to our sponsor Tita Perlita Glipay Manchans. ay kumulding Kasama din to Tita Grace Padavides, Tita Nelita Padavides, Tumane. Ma'am Marlene Escobar, Ma'am Ate Mina Balusio Agapito. And kasama din gani pagustuhan ay Tita Esperanza Agustin, paspasok na Ate Nor Sangger Espejo at Tita Leticia C. Kay Feneg Raos, baka ni Ate Melinda Evelina Esponji Sulya. uray kastang Kasama din to paulit-ulitin maraming salamat din to Hip Hop Group, Ma'am Telma Azaret, hello. ko ng lines Ma'am Chit Arcanyo sa Gayaga, Ma'am Jane Hart, Ate Yari si Ate Jihan Shu. tapod no Sige, di amin na pong sponsor. Maraming salamat. sa ukas lay sucherto Katigiti, adan ako di abang di Facebook. Digiti saan pa nga nag-share, share na. no di mapagkuhan aging inundan lapong Alawin na papagayam, kumusta? dakan pabungunyan Kumusta ti biyak? cha-cha-cha Kumusta ti nagpatnag? Kumusta day off? gansa At daba, dagiti kina-date. Asino, dagiti pada nga awan kina-date na. Nagbalon kay ngamin no kati katol. Ayan. Ano di kay malamok nga guran. when manong sikati kapuna nagdakelen permi Ano ba na papagayam? busog na Ano mas napimpintas apo naragragsak iti dating nga programa kas gagangay. di ka naging kukuna apay ading agpakapagkang ka Iti mga rod dumawaten iti kararag agdawat tayo iti apo Diyos nga namarsuat ti panaramay panang tulong na kada tayo. when manong Ket agdamit tayo nga rod apagbiit ket intayo ko mararag papagayam danggayan tayo dating nga kanta ket intayo ko mararag iti tumunggal maysa papagayam.
Itunda na po siya oras sa'yo, 1:09, papagayam. At ito'y man nga ron ti kararag, ngayon nakisagot. Stay on the line. Please like and share. Itinagan siya mati anak and Espiritu Santo. Amen. Manakabalin nga o Diyos, agyaman kami manen, iti dayto akan ito. Di kanayon mo nga panang tarabay, panang tulong kada kami. Numapay, ado dagiti nagkurangan, nagbasulan mi. Tamo mi, oh God, may sakam nga narasi. Medisyonam ka di, oh God, dating programa. Tapnog paeng liwliwa, ragragsak, kada kami amin, nga datoy. Nagruna na bendisyonam, dagiti naraway nga sponsors, dagiti sumangbay nga sponsors. Ikam idati kired ken pigsada, sukatam dagiti pigsada, wala dagiti parabor nga inted, dakit adadupay ko mati blessings nga sumangbay. Dagiti adayo iti pamilya na, bendisyonam ida, tarabayam ida ogay. Di mo kad ida ipagtang iti dakas, iliklik mo ida ti sulisog. Iti nga rod ket dawaten mi, babaen iti napateg nga nagan na po mi so Kristo, nanak mo ken apo mi. Amen. That I am, and all that I have, I lay them down. Garod gagayam ken kabsat, umayan sumangbay kada kayo iti programa na poluan. Linglingay ken katawa. Cha-cha-cha, adi Okay, mabagayam niya dapat kararagayan ngayon nag in the ulwan kanyayo. si kukansa. Hindi kiti danti abong ti Facebook na happy watching po sa ating lahat. Please pag-share na po ha. Para sa ganun mas marami tayo ngayon. Nagro na kadigiti dumapay nga pagpagilyan. Kapag danunan, idideti nga programa. Kailan, permiti busog na. Anak, kumusta papagayam? Kumusta dagitay single dandaniman December? Awan pa'y mat kakin nawiwitan. Apayatin, apak kapakang ka. Talagat na antay lata ano awang kakin nawiwit tayo. Sinapatag at dati ana. Lapyan to, Ano mga latag Ika, Junior sa balit, bagbagam ton masanay ka. Kagura ka. Ano, dati ko na ako. Malagip ko lang ang edisyak ti ubing edi Christmas. Dandani nga Christmas. Ayan. Agtiktikat ka, digitay tansan. Nagsarita man ng ti patapos ni Kung ipan ka, dati barot sa akam tumapan, agkanta, binalay. 5-5 ti itada. lumaka. Jingle bell, jingle all, jingle all the way. Anak ay All what's fun, we so rest of the mind to be he. Kung ka na, hindi. kumulti. Ada dyan mo may kabesa, jingle bells, hindi. Tingnan mo ba gustuhan ay agpas pasok na. Alam mo na babagayang panglugat mampay nga ayog bilang musikal. Gapo pa lang apo tinumutibiyang kanta apo tinumutibiyang kadigiti amin apo nga saan nga makaliplipat ken ayat para kanyayo dayto apay di ka malipatan. Masarakan na po iti YouTube iti nga sunata. I-search yo lang ti apay di ka malipatan by Jade Romas. Para kay amin nga sa nga bada apay di ka malipatan. Daman dagiti boyfriend yo, asawa yo, adi yo malipatan nga dayo iti sibay yo, tinggen yo daytoy asunata.
nakken ka. Narigat gayam iti manglipat, ning naangaw latanigas at kanya. Jagayat daytoy amarikrik na, kaadaan sa baliya ka ayan apay ngamin adi ka malipatan, man atawin ani ayan ket narakraken. Apay ngamin adi ka malipatan, mga asin di ka kuman kaniyak agparparan. Maigatan puso sadya kaya't lagi petpay, di naglabas kalmanan naketay. Maraming salamat din sa pag-sponsor po kay Ma'am Marlina Escobar. At man nga nayawag itayan, engineer di man na isuratan. Maraming salamat kay Ma'am Marlina Escobar. Isa rin siyang sponsor mula sa Big Island, Hawaii. Sa mga hindi pa nag-share, share na. Itutan nyo lang tabasit nga ba? Tunggal makikita ka, diyak maawatan kay tirik na, kaya't po aliklikan ka, diyak maarami taat apay larik nakeka. Narigat gayam iti manglipat, ninangaw latanigas at kanya. Jagayat daytoy amarikrik na, taatan sa baliya ka ayan apay ngamin adi ka malipatan, man atawin ani ayan ket narakraken. Apay ngamin adi ka malipatan, pag naasin di ka kuman kaniyak agparparan. Marigatan puso sadya kaya't lagi petpay, di naglabas kalmanan naketay. Apay ngamin adi ka malipatan, man atawin ani kaya't ket narakraken. Apay ngamin adi ka malipatan, pag naasin di ka kuman kaniyak agparparan. Marigatan puso sadya kaya't lagi petpay, di naglabas kalmanan naketay. Marigatan puso sadya kaya't lagi petpay, di naglabas kalmanan naketay. Di naglabas kalmanan
sunatan ng all 1 apay, di ka man lipatan. Para man ka, digiti amin, apo nga saan pa'y nga nakalipat kan ayat. Naging gana itatagat sila lagip, dapay lakin ayat. Ang runa ka, digiti nakaipaayan iti ayat, ngem haan mat nga pagpagiso nga ayat. Ayun. Cha-cha-cha, adi Ano ben, shout out na tayo. kukansa. Happy watching po kay Mama Mila Padataan, Tita Mercedes Malbas Andaya, kasama din, kay Admin Shiley Corpus, good PM kanyam sir, hello. Kasama din kay ni Tita Nelita Padavides, good afternoon sa lahat, hello. Kay Ma'am Norma Apolonio Ordonio, hello. Salamat sa pag-share, Ate Yaret CJ, isang sponsor. Kasama din kay Ma'am Telma Asaret, good PM DJ and to all viewers. Isa rin siyang sponsor, Lance Correa, Jenalyn Esbalya, anak ko ay, Mal John Pilian, happy watching. Jenalyn Esbalya, Jared si Gina, ibang ngayon tayo panagbibuya, amin nga kalinglingay. Mama Mila Padata, good afternoon everyone. Ma'am Robens Manzano, good afternoon, DJ J Duapo. Alam mo yun, guwapo, oray saan man. Diba? Guwaba ba? Labyan to, inton masanay ka. Pagpagawan, jakpon may pamindwa. Guwapo lang no makadigos. Nagsarita mangantipan. Hello, hello, naladaw naksan. Kung ano yung ating jalart na karugrogi na, Lumakaanak ay kuwa. Aha, damat pungan nga kanin in wiwit. Kung ano to yung ating jalart. Ma'am Marlene Escobar, Ma'am Rona Coloma, hello, yellow DJ. Kung ano ano nga yellow? Yellow nga? Panty? Ate Mina Balusyo, Gabito, good PM, ading ko DJ Pagrit Jack, anak ni Clarence San Laureano. Happy birthday na neneng ko. Wish you all the best, love you, miss you, and God bless you. Always watching from Kuwait. Salamat, ading ko. Alam mo na, happy birthday, Clarence San Laureano. Okay, sagutan tayo man ti birthday song. Dagiti amin nga agkasangay idatang kung daw ay papagayam, kadigiti amin nga agkasangay idatang aldaw, ken iti agnanayon para kada kayo datoy nga sunata. Ag birthday kay man idatang bulan, at to yan datoy nga pam-birthday tilinglingay. Escobar, hello DJ Jane. Kumusta kayo amin nga avid listeners dati a program. Tita Lacey, hello. Ading Gilbert, anak ko mo sa Ading Gilbert, malagip dakbay. Kasama din Tita Lacey, good afternoon mga kalinglingay, Kenkat Katawa Hong Kong chapter. Happy watching everyone. DJ request kumantay kantang ay-ayaten ka, thank you. Okay. Sanayin nga ma-request, dito ay ayaten ka. Sanayin ko mga kanta. Again, kanigiti amin na po nga birthday. Happy birthday kada kay amin asang pada. Sige, tuloy ko na magbasa ha. Happy man dito all Hong Kong chapter. Imbag nga malim kada kayo amin, Ate Lacey, Ate Cathy, Arlene, Aryaretsi, at sa lahat po ng mga admins na hindi ko nabanggit. Natin ni Ate Jehansyo. Alawan lang kariti amin nga admin. Welcome sa ating bagong 2 admins. Kay admin Angel Heart, kay admin Shiley Corfus. Okay, share dan wapo DJ J ko na ito salamat. Kita tayo si okay, mama, nanonood na rin. Ading masikugkan sa. Oo, Ma'am Belia Glass, hello. Ma'am Rona Coloma, hello. Kabagyam Ronald Contillo, Timbas ti Saudi, agbuya ka man mod, dito yun eh. Halawan lang, tuloy-tuloy, din tayo pa nagdidinagay. Dagdag kelen,
permiti Pinagsakit dati ulok da kayo. busog na. Naturog ga matipagpagiso. Hindi rabi ikat talaga da makaturog ka mo dan sa manglaglagip kanya. Nabodo aming nga kibong kusik. Di ka naging kukuna. Apayagin kapagkapagkan ka. When manong gaputi sakit na. Apay na makalagip king ka mo agbudo ta kibong mo. Yan to, inton masanay ka. Kasama din ba bagaya mamaya? Pagpakawan. Di gamin kalma malagip ko pero may katawa di kalma malagip ko di siya tubig. Jakun may paminda. Dati limabas nga ubing di kalma. Nagsarita man ng tipak. Nakasapsapa si ka ag jingle bell. Pus ni at Jingle bell, jingle all the way. lumakaan na Naasi akmot piman. ay kumulding tumanen. Kat inik ka kun ati sa gasot kun amom tilaglag to na. Nanakit di Kuya, thank you. Gustuan ay Ure alam makasangit. pasok mo. Apay ngay ko na. Then, Basit deta ko na. uray kastang Dakkel para kanyak dato yun mapaot nga balon ko ko na. di na pa Apay mapaot nga balon mo ngay ko. ulitin. Silala. Ititid ni tatang ko 5 pesos ti may isang aldaw ko na. Di ko nang laysot. Aya, kuna mo ta. Nakapagno. Di kon malagip ko matan idi siya ti ubing da kayo. Ay nagarobos mo dagiti luwakon siya. Sa okas laysot share. Amo yamin gagay mga kabsat ayan. Oh. Naasi ka dagiti ubing. Hindi Oray mapagtuan. alam niyo naman Aging kahit butaw ang mga bulsa basta't makatulong tayo. Maulan na tanghali DJ Jade pati na din ang kalinglingay ken kat katawa Ma'am Meli Gabuyo. dan. Wan, amo yung amin malagip ko di ubinga kaya Napuntudak. di baga na tisingkot may isang aldaw na dakil nga ba nagkanyak tat sa nga gasutan ko na. Kan pabununya. Malagip ko idi siya ti ubing ti may isang aldaw ko idi. Cha cha cha. Paglalo de elementary act 5. Ading masikugan sa Saray ano tawag ng jack ag balon pabalunan ay pabalunan na ni Mama Tikwa. When manong Dete biskwit nga dete sag kamo sag mamano idi sag titresa pala idi. sikati. Ma'am Lovely DJ Lombo hello. Muna. Wan itatan. dagdag Kasi nga mapanak agbasa 5 lata ipabalo ni Mama may salda. kelen. Permiti busog na. Itatan. Aramid mo. 5 ti may isang aldaw ko nga mapandi jay. Di ka naging kukuna. Apay At dati kayat ko nga gatangan ngay ayam. yagin ang Ana DJ kunayo pagkapagkan Dati tarampo. ka. Nagina pa imot nga tarampo. 25 pesos. Apo. Manong Betang ko na. gaputi Manjak nagmermer yan. Dati aging gana biyernes. na. Kasing ko nga inaldo ko. Inor-ornong ko yung pangko. Diya bulsa diya bag ko. Lagyan to, inton Isa de diya na pa na gimatang tay tarampo. masanay ka. Idi ko anket. Idi nakagatang ako. Nagawi da. Idi ti Sabadon. Apo na niragragsak ko nga ron. Tada tarampo. Kawan. Jakun may pamindwa. Kinatangak mo't gamin. Manjak kayat nga. Ano tawag na? Nagsarita Diya mo pinanunutan no man ano di tarampok na pana na kay ayam. Una na mo dito may isang nga na kadwa nga kay ayam tarampo. di patapos Ag dinugkal ta kunana. ni Ano nga dinugkal kuna mo Adi ag dinugkal ta nga ti tarampo kunana. makaan Umununa ka nga patinag kunana. ay Datang pinatinag ko di tarampok. Ako datang tintinag ka. kumulding tumanen. Diyos ko, dinugkalan na nabersa nga dagos. Dati tarampok permit sang sangit ko for Diyos. Uwan aga, samot nga minta nagregregatak. Diyan nagmermer yan dati aging gana biyernes. Makaurno nga lai gatang ko tarampo. Tapos si kasabaduan na kat nabira nga dagos kagurak. Paspasok mo din. Iso nga dagit iso nga numalaglagip ko iti kinaubing ko. Maas-asya mo dati lang aksi ka. Ay kastang di na pa Uwan, ulitin. adaman idin. Lalaki Pag uso man ti lawalawan. ko nang laysot. Mapanak mo di jay ka pagalaan ti lawalawang ako na da mapanak mo samsamag nga piman mabudbuduan na mo jama mo agala lawalawa No. di kad kapilitan nga gumata nga man lawalawa kun No. Ang sa okas napanak man gimatang lawalawa kun sagti 10 pesos duwa nga aldaw nga jama nagmerienda laysot share. No. di ko ang kunam kat napang kuman laban Hindi mapagtuan. ito ipan da iit sapot ipagkalantay mo di kita lawalawa Ang apo deta man imunda. di ko tamo no siya mga bakit di ko sinaputan damo tay lawalawa kun awa ng kinandan
di da kayo pag Alawan laman lagip ko laang matiya. unya. Kinaubing ko da kayo. Cha-cha-cha, ading matikukan sa When manong Narigat talaga ti ubing. kadi kapuna. Ni ape nagpangato man na man signalin ka bayad ko la ang Diyos ko. permiti busog na. Okay, dyan na ba? Sa dete Ingrid mon ating Gelhard pakiulit na lang. Hello ba siyang Sheila Marisol na Balusio, happy watching. Tita Laisy, Tri Ajay Hansel Biscuit DJ ko na to. Di ka naging Ating Gelhard. kuna. Tita Laisy, Bel Sebetse, happy watching ading ko ganda. Ma'am Bel Sebetse, likewise ate. Sarita, Tuak DJ Jade 25 cents balon ko at dapay kadwa na nga sa sangit bago damang Ted Jade di tatang ko kunan. di patapos ni ading. Abay kasi agawan awan signal ko toy. Lumakaanak ay kumulding. Dagiti taga Globe please lang Tumanet, nagbayad kabay bayad please lang. Awan pa igatang ko ti kanan kon. di mo ba gustuhan ang agpas pasugnutin. Uray kastano din na Naman nagbayad tatay. paulit-ulitin. Intawag ko na naipusan sa hair ko. Kilala. Ay iuwan sa hair ko na mo digiti taga Globe. Di ko nang Kumapit tatan ni madano naktikas agputol-putol. langsot na pudno. No ang Nasakit mo't lalo no kasta nga paasa. sa ukas. Pinapaikot lang ako na. Langsot. Share ko. Shout out Sir Jade ko na kay ni admin Shaily Corpus. No di May isa nga kalapsatan nga admin. magustuhan aging inundan. Nalapsat dito eh. Na kung tanda, di da kayo pagunsun Single. yan. Ay na Diyos ko aya kagura man awan talaga signal ni. Mabusurak kumanta man pa eh. Dito man ay ayaten ka. Dito sa request ni Tita Nelita. Ayan. Ay na, mayat ngagpaisot, agala lawa-lawa ate, Bemslin. Yung to siyak, pa agala lawa-lawa, pulos, awa maala. Iba nga, dapay idi nga, deta lugit ti lawa-lawa, ipamuta-tukatok mo, ano nalaing ka nga agala. Anadong tayo ang Mayatak mo't ide, adagay, ayam ti lawa-lawa, pima, mapagkumot tay tayaan, deta lugit ti lawa-lawa. sisi. Takot to mo, mapan, ipinas-pinas tatuktok ko. Kaisuday tatsimpet kite. Di maun-uni di matimtim. Madisot ko na, dahil iti kakadwag ide. Mekyen No, no alis ka makasapol ti lawa-lawa tayaom da kita lugi dan sa ipuli-puli gat tukatok mo kuna. Apo piman makasala aktual lang nga tanga. Nga tayan to mo dagiti lugit ti lawa-lawa nga aglalaban sa akon to mo ipinas-pinas ti buok ko. Sakto mo pampiman di ka manggaan ka da kamasyatasan. Ala Diyos ko. Anadong tayo Awan mo pulos akparang nga lawa-lawa. aging baba. Ano pa akparang nga lawa-lawa ngam detay ko. Lawa-lawa ti akasya. Dati daklet. Mailaw-lawan. Ulo agay at tasyento asin. Gura man. Tinan masukon-sukon. Awan talaga. Nakapsut signal nga talaga. DJ Jade ko na. Awan nakapsut. Dapat irelasyon. Ate Laika Bernal, hello. Great Gumanda parents ko, Kuya EJ Katagtagen ba na? Itong Palon family. Thank you ko na ito ni Biens Dale. Alawan la nagasan ngayon kay panagbibuya Biens Dale. Sexy unay. Laika Bernal, Ate Laika, nabagal daw mo. Ma-request man Sir Jade, bulod nga ayan. As in, no ayat ibol, bulodam nga ayat Ma'am Shailey. Isut ka na yun mga request. Sa pakamatay. Ay sexy ang makapakatay. Kitabol sa butawan na bay. Ang nadamtay na tamrit unay. Sa bagay tayo ko na na imas ka no, dati binubulod nga ayan. Dura. Lalo tayo nililibas nga ayan. Apo nagmayat, adakad na makilinin ni mga makisimbin ni Sito. Ada tuma di. Bastos dayta. Pabaila ka Ada tuma di Jenny baga mo nga peman. asaw. Ag nga urayan na ka nga kumayang manen Wana. Aglalalo lolo pat kwarta. Isap sa
tay sidong sa bali naragsak kay nga doha. Request ko man DJ ko na nato ni Ate Laika. Alawan lang naragsak da nga talaga. Ang babae Alam mo la. Pura simple ti biyag. Hindi naragsak ag lalo numapan ka ag bayabas. Tapos ibulos da di aso da ko. Ano pa da samot ka sa nakamkamat ti aso. Ay pandak no bimutiti. Mapami Armand dati balasang DJ asidagmi. Adaan na pintas nga ugali. Piman ay ha. Dilakit At balasang kami nga nalap sa jase dagmi. Nay. Nagum ado aso da. unariri. Nagum sa anak nga dati barumbado nga ubing nga mapan agsirip ah. Sa anak nga manirit ide ah. lalaki oray pobre Iti siya ti ubing siya siripon da. turbi basta laki Ay aman. di responsable Oo mami Vicky hello. amo Aha, siya lang Marisona Obalusyo. Hello DJ, hot afternoon. Pa-request man tayo pusong dalisay. Dedicated to all, madingar ti Tagalog si Kasiela. babae Sapsap Sagot ko man to all viewers like Tita Lai, si Tita Mila, ni Ate Mila Balusyo Agapita, Mila Balusyo family and Tita Telma. Thanks DJ. Natin ni siya lang Marisona Obalusyo. Aha, Ate Jansu para request man ribok to biyag ko. Salamat wag kabaw ka manen. ay pandak when Asino kad bang re-rebook ta biyag musika Ate Jihan Show. bimutiti. Adaan na pintas nga ugali. Dilakit unay nariri. Kasi naman, dagita mang burburi-burking ka. Bay amlata. Ba-request, okay, na ulit. Shout out Sir DJ ni Kuya Gary, Sniper Passion from Hong Kong. Nagasit nga yung iba, nagbuybuya dito pa Hong Kong. Pabulod, anak man nga rod, anak, Jade ko na. Hey, Mami Vicky, apo, bumulod ka pa ilaang mat. Adalang ni Dadin. Salamat sa pag-share, Sheila Marie. Oo, thank you ate ko na natin ni Admin Shiley. Si Elizabeth Ronquillo Sambulan. Hello na yung bangal daw yung amin ni Dita DJ Jade. Natin ni Tita Lizy. Ma'am Rowena Mangati, hello. Request man DJ Terry Ribok, nakapilan. Ating Jalhart. Shout out Sir Jade Rose and Argonza from Lasam. Nagasat ni kaya pa nagbuy-buya Dita Lasam. Ayan. Itiday to'y Ati talag likos datoy kwaksik. okasyon. Inakngarot kita ikang syon. Apay kasyon. Anak bakas Agkansyon nakpay ko ma, detay kwa, detay ayating ka. yun. Itinagakwat ang poblasyon. Naranaak may sang okasyon. Di may sang organisasyon. Apo siyak mangre-revoking ka ate Jehan siya. Ikan Ba amlata. dak iimbitas Agat ipaay mo, tamay paay lat. yung kanaangay dakela punsyon. Syon, Anakan gami pangay, ayatan nyo kanyak, aya. syon, Agod-god, dito dapang ko. balasang ti inda imensyon. Oh, dagiti babalasang. Tais Janis Sagita Maris, how bad lalam sa Angel Heart, dire-revoke na kadi iti biyag mo kat sa kay ikuman Okay, shout out sa sisters ko si Jodelyn Corpus from Lasam. Thanks. Kay admin Shiley Corpus. taen na Glenna Lynn, hello. Janis Tagit mga Chris Angel Heart. Anes ang meron. kay Lalabs. dedikasyon. Alam mo na, Kadaka ina mga ko mansyon papagayam. Datay man kantaan ng pauluan ag ay ayaten ka. Request da apo aya. Kanayo da nga request dati nga pagpakanta kanya. Alakat kantaan klata uray napangit. Para katagayamin nga sa nga pada. Para man kano kini ate Jihan siyo nga rebukek. Chat ang muno apay anapatik ka awan ka sapsapulin ka hindi ka makita basta ay
na dulang mabalin ako'y kuyog talata yan ang mono abay anaragsaga usikan mabuibuyak ka sarsarita lalo no pagbinereng madala adwa jak mailadaw nagsatay to'y na amok na amok at ikay papanan na kitaya takas to'y latagay ayat nudat tumamaublan iti irurusin parang pitik di puso sikat tigapuna salda to'y biyak ko ay atin ka napuno akarikin ka aglabas man titawan din kagbalbaloy tirik na jagton agayat isang balik kong dilasika sikat ka mo kin maudi ayat ko pa dyan na kuman Uray na pangit, boses ko bandag lataan. I love you all. Diyan ang mulo apay, anaragsaga. Sikat mabuibuya ka sarsarita. Aglalo no agpinereng madala adwa jak mailadawan ragsat tay to'y ringna amok na amok at ikay papanan nakit ayat takas to'y latagay ayat dat tumamaubla ta iti irurusing panagpitik ti puso sikat tigapuna salda to'y biyak ko ay ayatin ka napuno adakadwaken ka aglabas man titawan din tagbalbalitirik na katong agayan isabali no nila sika sikat ka mo kyan maudi ayan tumatyan na kuman ay ayatin ka kapuno akarikan ka aglabas man titawan din tagbalbaling lirik na katun agayat isabali no nila sika sikat ka mo kyan maudi ayan tumatyan na kuman Cha-cha-cha, ading masikugkan sa Oy, babagayam. When manong sikati Iyar dapat iya, sunod ng pakuluan. puna dagdag kelen Ayan. kamiti busog na aralit mo Ay ayaten ka. Paingata. Nanatoy kantaam latak at suga. Bunga ay ayaten. Daka dagiti viewers mo. kuna Ano ba na maraming salamat ate Yaret si J. apaya Ate may samad nga na lapsat nga muse tayo. Di taling lingay Hong Kong chapter.
Hello, shout out kay Ate Rowena Gardaya Garando, Itisentro 3 Lasam. Ay kay Ate Angel Heart. Shyly Corpus Admin, shout out po kay Ate Princess Charity Zampaga from Qatar. Thanks po. Natin nagasat ngayon kayo pa nagbuibuya dito Qatar. Alam mo la sumala di kiti makabaal start ko ticket mga kalinglingay. Ala ag kuha ka ticketin Ate Jihan. Dadamay na yun tuno umaya dito. Alam mo na dito may samot nga muse tayo dito. Inton masanay ka. Hello Ate Angel Heart ko natin ni Admin Shyly. Oo, musakay dito Qatar sa Islonek. Kuna na to ni Ate Yaret May Sisi. pamindwa. Dance Korea, Akita ta Sunday Blackman. Kuna na to. Sarita manen Okay, Ma'am Lulang Benicio. Hello na ragsak ngal daw mo dita studio from Madrid, Spain. Nagasat ngayon kay panagboyboya dita Madrid, Spain. Lumakaanak ay kumulding tumanen. O, digitay ka nun makaanak da ka nun kumulding dan tumanay. Kaya, paiso ay ada ka siya eh. Paspasok na Manjak to kaya ate. Naglalo narigat ka nun taganak eh. Naima sa garamit. Narigat eh. Narigat tagan. tang pinapaulit-ulitin. Silalaki ko ng Wala papagayam nang itundan na po oras sa'yo. Alauna 46. lasot. Admin Angel Heart from Taiwan. Happy watching ading ko ganda. Muna na to ni Tita Laisy. Dati presidente tayo mo dito Hong Kong chapter. Ayan no ni manager Mila padataan. Di mo tagparparamdaman. Sa ukas. Nakaturog san. Syerto. Kasi ano din sabot matmaturog gamin. No di mapagtuan. Aging Makaung taksa. inulan. Hello deng Shyly Corpus. Assalamualaikum. Ako dyan mauhatan. Hello DJ, musta na yung bagngal daw tayo amin nga boy-boya. Shout out man DJ, kung na to ni Shay Shay. Hello wala. Ading masikukan sa Maronon dito bulod nga ayan. When manong Para man kadigitag bubulod ti ayan. kati kapunan. Madamdamadan to abot nagdak ibasa tayo may isang mensahe. kelen. Permiti busong na. Aramid mo. Di ka naging kukuna. Kasi man dito mensahe ni Christian. Yun. Apay ading ang pagkapagkangka. Christian, isagot na kini. When manong Bye for now, DJ oras man trabahon. Buya ito reply ag request at tay inayat ka. Muna natin ni Ma'am Telma Azaret. Salamat Ma'am Telma Azaret. sakit na. Natay nag-pledge kanyak idi. Yan to. Alam mo, maraming salamat. Inton masanay ka. Pagpakawan. Jackton may pamindwa. Nagsarita man yung tipat. Oh, ito yung mabalang araw. Dito sunata nga bulod nga yan. Sakbay na inakton na ibasa dito mensahe ni Christian. Sakbay mo no sinot pang isagutan na. Okay, ito yung araw dito yung bulod nga ayan. Para kada kay amin nga sa nga bada papagayam. Di programa tayo linglingay ken katawa. Ang subliak to kalbasan dito nga sunada. Oras na asyak tayong madayo. Kailangan ayan
advance, happy birthday kay Sheng Sheng. Ngel ko, Ikot pa lang gida singan Pangasinan. ang ikot ken ka. Padaanan dak dita, barbara nga dapag pletek. No di na to'y ayan. Sakto kano ti agbalin nga Inangkin clown. na. Diyak maito. Aha, sa anak pa nga nagaturog, deng-dengegak dito eh. No sa Una naman dito ni Mama Mila pa dataan. tilang amekto. Jaili Corpus, admin, pa-shout out po Sir Jade kay Ate Ruby Astero from Canada. Well, DJ, sumarunod ay pledge ko. Anyway, salamat Ma'am Telma Azaret. God bless po. Shout out po kay Sis Benalyn Corpus from Qatar. Thanks. Kay Admin Shaili Corpus. Shout out kay Rud sa Bango. Buya ka, damdaman no break. Time mo best. Tapos share mo na din video tay. Thank you. Mwah. May kiss pa. Ulit, nagbalinang anaro ko. Nagpaatipet, isan ko apupukon. May kantita Nelita. Ngam siya ka, mangiplete kanyak ah. Lupay na sa ngem daytoy tinumbeng. Amok adakes, intaan aramiden. Jagmay turet pay, nga indang kuyaen. Panagwana, kapukan yak laen. Diyak maito, no sa tilang amekto. Kapulaken ayan, binulot ko. Aklune, nagbalinang anaro ko. Nagpaatipet, saan ko apupukod. Okay, babagayam, tuloy-tuloy, intintay yan pa nagdidinanggay. Ang itong dadyor sa'yo, alauna, 53. Okay, happy watching, Ma'am Beth Medina ako sa... Adi ay Aim Lindsay Reyes. Hello, Ate Aim Lindsay Reyes. Anak, kumusta? Long time no see. Dati mat nga viewers ko, dito idadakta bangir. Kasi kapuna. Kasama tayo, of course, Buya Ate Clown, Jack Nakabuya, iti kasta. dagdag kelen Apo, kaya mo nga siya Ate Clown, Tita Nelita, Buya ina. At kayang-kaya nga to, tinto talent ko ko, datay magna DJ Barot sa mga tiure. Aramid mo, di ka naging kukuna. Alam mo yun na? apay atin Ito, god ng mama, DJ. apa Jack tag bit-bit ko na ni Admin Angel Heart. kanta Alam mo yun lang. At ato lang ta-time na pa, nagkikita tayo mga admin. Kaya, Gaputis na. magbakasyon kayo mo, akot umay kayo mo dito. labyan to inton No makita yung mo, dito karagutan nga, DJ yun. masaray ka Pagpakawan. Okay, so waron to, nalpas dito bulod nga yatin ay sidong sa bali naragsak kay nga duwan, damdaman, intay ibasa dito yung mensahe. Jakpin Pagayam tayo nga Christian. ay pamindwa. nagsarita man ng di patapos ni ading lumakaanak ay kumulding tumanen kung magustuhan ay akpas pasok nuden uray kastang di na paulit-ulitin Si lalaki ko ng laysot, napudno. Muag sa okas laysot syerto. No di mapagkuhan aging inundan. Napong
dito. Ay, happy birthday kay Bebe Winsky Reynoso. In Hong Kong, more birthdays to come. Bebe, see you soon next month. Umwa. Una naman eh. Nagado imbizong mo natin Jel Heart. Apayat Na ibusta ka tayo mon. Naimbang nga tayo amin DJ musta ko na natin ni Ate Aimlim na si Rayad. pagkangka Alam mo na babagaya man. When manong Hintay basa dito ko ni kaputi sakit na. Lagyan to, intun masanay ka. Ito surat ni pagayam tayo nga Christian. Pagpakawan, Isagot na kano ken ni jacket may pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni ate. sino dito eh. Lumakaanak ay kumulti. Isagot na kano ken ni Jenny iti barangay 20 Paratong Paway. Apo, Tumanen, etan Christian. mo pagustuhan ay akpas pasuknutin. Da nga nagapo Christian. Sino nga Jenny deta? Ay kastano din na paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot, napudno. Oo, Mac Ronald Contillo Timbas Godod noon. Dita ako na natin nga din Jalhart. Oo, ibabagayam. Hintay nga rin din iba siya. Dito surat ni Christian. Isagot na kano ken ni ni Jenny. Iti paway kumakaway. Okay, papagayam. At man nga rin ti mensahe nga naman pa'y ibasa. Dear DJJ, sakbay man ti amin. Et kuman nga kablaawan iti amin nga agbuybuyang iti dayto nga program. Ang runa na kadigiti amin nga avid viewers, avid fans mo. Naman ba'y nabiitak nga agbuybuya, masansan nga madatnak, iti pa nagibasam ka digiti mensahe ni ayan. Ken ka pa nagibasam iti dani. Pagbalinek ko ma dito nga dani yung inakwat latan nga pagbalinek kon nga mensahe. Nakayat ko man nga idirekta nga mensahe ken ni Jenny iti paway. Ket kastoy man nga rod DJ Jade ket ingkan rugyanan nga ibasa ti surat ko. Ken ka, Jenny. Lumampay Facebook, itinagam-amwanta. Nagtuyo sen dati riknak ken puso ken ka. Dagos nga natnag dagiti dati narasi nga panagayat ko ken ka. Wano dati inak marikrik na nga inak indaton ken ka lumampay iti Facebook laan. Kadag post ka, Jenny. Makitak dagiti tamuker ti barukong mo. Agraman iti shape ti bagim. Nga iso ti manggutigot ti puso ken riknak. Nga iso ti manggawis iti panagayat ko ken ga. Iti dati nga programa ni DJ Jade inakman aramaten. Tapos iti kasa imutagtakak kuno inakman ibanlaag kadagiti agbuybuya no kasano ti panagayat ko ken ka. Tintero nga lubong ipatpateg ka. No kasangag tintinawag ta iti messenger o nagbid-video call ka. Katawam laangan iso timang palag-an itirik na. Ti message mo langan, ti good morning mo langan, agtagargar kan sumgar ti bagay. Gapungata, kasi ka, iti makon ko na ngay patpatag. Numampay, di ka pa'y nakita iti personal. Ipatpatag ka laon unay, Jenny. Ano man pa'y dita nagamam mo iti personal kat ti Facebook lang gamam mo Jenny nga ipatpateg nakman ken sapay kumata usto amin digiti imbagbagam nga single ka pay lain ken tumaamwak man gas bilang nga daan kan iti asawa kaslam lang matan pinatay ti
ti puso ken ti riknak. Gaputa ipat pateg ka unay Jenny. Ay ayaten ka unay Jenny. Kat nalaos unay dito nga panagaya. Kat into nagkita ta ikarikken ka. Di kanto agbabawi ng runa. Into tumapaw ta tiragsak ako nada. Paragsak ang kanto nga awan patinggana. Ay ayaten ka unay Jenny. Manipod Itipaway Ilocos Norte. Happy watching to Kabsat Seni. Napyatadakan. Nagbiagkan. So, Tita Perlita, Glibay Madjans. Hello, Tita Perlita. Kain ka makikita sidong sa bali naragsak kay adwa. Apoy, bagang paila ang mat Christian ti baro kong na. Mayat ti baro kong kampamagina. Tuy puso Wow. kasman dudugen na. Apay ngamin ayang, kita ti isap sa pulin nyo. Di ti dadakil ti bobs na. Ket ang panaas aglabingit tuirik na. Ket luma Agboy-boya itatangan ni Jenny. Kahit iba gano anak nagan na. alagip kanya. Tinagan ng us-usto. Dagidirag sakta ken adu ngarapaan ang angin Hello, Ma'am Edith Basilio. Happy watching. ko naglabas ket isang itna nagbalin anasabra Daman nakarkarod to yan nga mensahe. Ibasa mo la damdama. Sika, awanen ti sa balik nga agikot ayat ko ang nasuri. Ite mensahe ni pagayam tayo nga Jason, madamdama. Ito'y sidong ko agsugli ka kadin. Happy watching, Ma'am Glofiago. Kay datong palen nagiti ka rin ka rin. Natanyag ko malunag day tarik na pakaasikin ka ket inka indingan amwen ko agururay to'y puso. Mama Eileen Ramos, hello. Wilma Castro Toralba. Aawalin ti sa balik na ipapatig ko. When biyag ko numan pa'y awan kang dito'y denak. Kaput Facebook ka, no? Ano man Sige, ate rin si J. Pilatan. di kang to isukat. Panggap man ti Facebook, dato'y may isan, sumarunon. Kasi Dato'y mensahe ni pagayam tayo nga kalaing tingkarik Jason. ayaten. Iti agnanayon ingat tungpal tanim. Ket maipalagip kanya dagidirag sakta ken adu nga arapaan. Man angin biyag ko anak labas ket di sambit na nagbalin ana sabra. Sika, awanen ti sa balik nga agikot ayat ko ang sudi dito'y silong ko agsugli ka kadin tainta
ipagpatid ko. Kasi kaawayan ti sa baling ipagpatid ko. Charot. Charot man kanon. Alaw, la tuloy-tuloy tindaya panagdidin ng gayong papagayam. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. When manong sikati kapuna, Dagdag kelen, permiti busog na. aramid mo, di ka may chicken kuna. Apay ading, agpak kapag kangka. When manong gaputi sikit na, Lagyan to, inton masanay ka. pagpakawan, jakot may pamindwa. Okay, papagayam. Tuloy-tuloy lahat tindaya panagdidin ng gayong man pa ibasa dati Narita, surat ni pagayam tayo nga Jason. Hello, yung larang nga tayo Jason nga tayo anak ni Mama Mila. manen, ipatapos ni ading. Jason, manibod ba lang iti Bintar, Ilocos Norte? Lumaka-anak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan Isagod na kanokin ni Crystal nga dadita Hong Kong. ay agpas pasok mo din. Ako, baka admin ko. Dito yung one officer ko, ah. Uray kastang dinapaong. Okay, papagayam. Dito yung mensahe ni Jason, iti Bintar, Ilocos Norte. Isagod na kanokin ni Crystal, iti Lalaki ko na Hong Kong. laysot, Ang Hong Kong, Ilocos Norte, ah. no, uag sa Okay, papagayam. Hintay man pa itmat. Denggan, dito yung mensahe ni pagayam tayong Jason, iti Bintar, Ilocos Norte. Isagod na kin ni Crystal, iti Hong Kong. Una na ba sakbayan na basa tayo man dito eh. Get well soon balong Eliazar Boy Balusyo. Takura, love you, miss you. And God bless you always. Pagaling ka balong, okay? Una na tayo ni Ate Mina Balusya gabi. Ismail pa more DJ Jade, Lolo Banong. Alawin lang ni Ma'am Glofia. Okay, hindi nga rin din ibasa dati pakasaritaan. Dati mensahe ni pagayam tayong dito pa lang mga po makaibasa. Dito kita surat mensahe pa lang. Dati mensahe ni pagayam tayong Jason iti Bintar, Ilocos Norte. Isagod na ken ni Crystal iti Hong Kong. Pagayam adto yan. Here, DJJ. At man nga nakman isalaysay iti mensahe nga may panggap ken ni Crystal iti Hong Kong. Ni Crystal nga isu ti kachat ko iti imo. Ken kasamit ten kachat ko iti messenger. Ngam nagsardang aklaangan nagchat ken kuana iti messenger. Gaputan natakwatak wano natakwatan isuna iti asawa na. Si asawa ni Crystal. Ket kastiman nga rod ti mensahe ken kuana DJJ. Mensahe na. Ken ka Crystal iti Hong Kong. Iti pa nakaduktal mo, iti pa nagmensahe ken ka iti messenger. Naduktalan na ka iti lakay mo. Yung saan ka latta? Nga namingga. Kaputa ipatpatignak ako na. Nangaramid ka iti account mo akas imo. Tapniti ka sa saan nga maduktalan nila kay mo. At si kalaang iti makaam mo. Nagaramid ka pa iti kakaysuna nga password mo. Ket deta ti amanak Crystal. Tamunag nga ilalaan kan mailisi ken nila kay mo. Ket kasamat nga rod ti panagayat ko king ka.
Ket numampay kasta, nga limad laang ti ayan ayata. Kaya't ko kumamat lang nga iparangarang itilubong nga ipatpateg ka. Yan ay ayatin ka. Napalaos unay dito yan nga panagayan. Tatanggap ko no asino ka. Tanggap ko no asino ka, kan amok nga si asawa ka. Nga mababalaw ko ka diti bagay. Kristal, no ipatpateg ka maten, itinapalalo. Ngem amok, iti ka maudyanan na, datantumot lang, tagdin na. Nasaan kan nga naragsak, iti asawang, ket mas naragragsak kan kaniyak. Agyaman nagti kanayon nga panang tawag mo kaniyak, no kastang awan iti asawang. Ket agyaman nakmat, iti kanayon nga panangilalam kaniyak, no kastang agsakitak. Iti kanayon mo nga panangibaga nga ingat. Iti kanayon nga panang damag mo no nanganak ko. Iti kanayon nga panang damag mo no naturog ako. Yan kasama ten, iti kanayon nga panangibanggit mo, iti good morning, mahal ko. Kasta, ti panagpimpin na tegta kristal. Kat sabay ko ma, tamarik na no kasano ngay ayaten ka. Empty lang kumadaw-dawat ko. Saan mo saan mo kuma nga saksaktan ti asawa mo. Isung arod iti damo nga nakarik na am kanayan. Naragsaka kon uray agdindin na kayo iti asawa. Lakit di saan na nga isinsina. Di martir nga gayayat. Jason iti Bintar, Ilocos Norte. Ay, apo. Para man kiti amin apo nga damang re-revoke. Takto ta kristal na ako. Kastamet nga dan, sungsung batang itibiyag, nuapay asyak pay lang tisulisugin. Pasul daytoy ka, kanyak idardarira, isunga pangaasim ka din tadaywan na. Panunutin ko nga, puso alungdaang, nukas bilang tasyak di mailawaan. Ay, nako, Jason. Timteng, aririmok ko'y biyak For Diyos Maria. ko, Ala, lagot ka ako. nasimbeng Ma'am Glofia ako. ang Masarap talagang bawan. patunod. Ma'am Yaret si J. Itaket na kiro, jak Dasim tumat ti bawal Ma'am Yaret si J. maibig nga dap Nagloko ka kristal. ngayat Naa makaunget naksa. Nabtak ta kristal ay. Kaya Angela. agamaka, tamok apa kay sagmaka. Sabagay, diyak agkom-komentan. Mensahe na di yan. Pagragsakan na, abay kang kuma. Pasul daytoy ka, kanyak idardarira, isunga pangaasim ka din tadaywan na. Panunutin ko nga, tapuso alungdaan, nukas bilang tasyak di Nalapsa
kapsat sigurong kristal. Mainaw ay sikat timteng, ariribok ko'y biyag ko, nasimbeng panunod. Dahil ta nga riribok, na-request ko kat ipaay ko kay Crystal Ken Jason. Kay Ate Jihan Shu at Muse. Mainibet nga dapat na gayat ko, ngem agamangag ramok apa kay sagmaka. Among lang aruden Ay na, Ate Angel Heart. Adya ko nawaya, ngem pay lang day ko'y riknaha. Kasta menadan, sintong batang bitibiyag, nung apay asyak pay lang tisulisuge. Sikat timteng, ariribok ko'y biyag ko, nasimbeng panunod, kitangket na biro. Yak mainibet nga Tama na gayat ko, ngem magamaga, amo apa kay sagmaga. Sikat timteng, ariribok ko'y biyag ko, nasimbeng panunod, kitangket na biro. Cha-cha-cha, ading masikog kansa. ay abo, aya. Riribok ti biyag ko. Anong sikat tigapuna Awan ti mariribok no saan kag pariribok. Ayan, Dagdag kelen, yan lang, ang mahirap. permiti May love tayo sa taong hindi naman karapat-rapat para sa atin. busog na. aramid mo, di ka Pero ganyan talaga ang buhay. kinukuna. Oh, sagot ko natin, narasitay lang. Ayan, Apay ading, madaking ka no pagbigyam. pagkapagkang ka. Adaking ka no mayat ka. When manong Kita nyo, naglaing ni Crystal, di ba? Tiklo sa messenger, ginamit niya ang emo. Lapyan to, Naging emote. Di ba? Sa bagay, tingnan natin, masarap ang bawal. inton masanay ka. pagpakawan, jakot may pamindwa. Nagsarita man yung tipatapos ni ading. Ayan, kablawak man, dagiti ayan ayat, ngagbuy-buya kanya tayo dito San Francisco, California. Lumakaan na So, Mother Dear, ay Mila ba dataan? kumulding tumanin. Kasama din dito Hong Kong, ni Tita Laisy ni Mami Vicky. Ate Yarit si Ate Jehan Shu, dagiti admins officers, Tuwan ay agpas pasok ni ni admin Kati Olopani. ading. Uray Kasama din, kablawak man, ni Ate Ames Lebs Bitin. kasang di na paulit-ulit. Para kay Lata amin ang ditan. Silala Ayan, kasama din, kablawak man, ditan. ko ng laysot, napod California, Los Angeles, California. no ang Ni sao kas laysot siya. Tita Elizabeth Tronquillo Sambulanay. Eto, no di mapagkuhan, aging inundan. Lapong tanda, dakan Ano dito eh? pagungunyan. Na imas tinilibas DJ Jade, kastay si Daan ako nada. Aya, Ading masikog kansa. When manong sikat tigapuna. wala naman dito padasag tuman nga rod, tabawal takitakman no na imas nga talaga. Kelen, permiti Kay Angel Heart, busog na imas Aramid mo, di Ana man dito yan. ka naging kukuna. Name imas, tay ubing. Tanagit-git ta, tay tubog na. Ano man dito yan. apat ni ading. Ang pagkapagkang ka. Mundo ng imo. Gaputi sakit na. Mga mundo ng imo talaga, no? Yan to, inton mas Nagasat ngayon pa nagbuy-buy. Kita imo friends. sanay ka. Friends. Pagpakawan, jakton may pamindwa.
Nagsarita man yan ti patapos ni Di bali nga mang chicks kat at asawa na, Adi. lakit di saan naga nga mateklo. Anak ay kumulding tumanen. Di mo pa gusto Dapat ito'y, oray ada asawa na, ay ang numayat isuna, maya latta. Nasa laap. paspasok mo din. Uray kastano di na pa ulitin. Lalaki ko ng laysot, Dapat dito'y, napudno. No agsa o kas walang bawal sa nagmamahal. laysot chef. Pero ang bawal, Oh, tinikman niya ang hindi sa kanya. Kunan. Adogtoy. ang imundan. Napuntot ka, di da ka pagunon yan. Ay nako, wala akong masabi. Tsa, ading matikot kansa. Pagawat kayo lahat tayo machikson. Kwen manong sigal di Ano wala ni Mami Vicky Lopez Gallego. Hello. kapuna. Kita Hong Kong anak. Kumusta? Permiti busog na. Alamit mo, di ka nag... Okay, papagayam. Sa palimampay nga sunata, isagot ko man iruknoy ko kanya. Yo, papagayam. Kukuna. Nagsarita man yan ti patapos ni ati. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasok mo din. Uray kastano di na pa ulitin. Para man kaligiti amin nga inayat ko. Di lalaki Inayat ko't napudno ngem didak inayat. ko lang Napudno. napudno. Dali man nga sunata, isagot ko man kanini dali ang request ni Ma'am Telma Azaret. Sa Siyempre. kas Then, laysot kasama din to Tita Nelita ken ni ni Mama Mila padatagen kasama ni Tita Grace Padavides para kanya yun dito asunata. Inayat ka. Basta damanina. Ken bislak maya latta ko na. inayat ka, di napudno. Nagsakit din paan mo. Sinukat mo laeng tuy pusok. Sinayang mo ayat nga. Hello, met ken ni Ma'am Chit sa gayaga. Ang ko, inpaay ko, di amin ko, kinudawayang laeng tuy puso. Kasanua kitan, o biyag ko, awan kan, tuy sidong ko. Nagsakit, di naramid mo. Kalpasan ti amin, ket inkan umadayo. Nagsakit, dito'y puso. Jaksan mabaylan, mangpan panunod, ken kabiyago. Para man kadigiti lima nga ayatek. Ambo, yun no, sino kayo? Wait, 2:25 in the afternoon. Siyempre, dumdumngeg ka pala Iti programa nga manglingligay ken mangpakpakatawa kada kay amin asa nga pada. Ito pala ang JVR Online Radio under of Manager Mila Padata. Inpaay ko, di amin ko, kinundawayang laeng tuy puso. Kasano
Panayam. Iyor na po diya. Another one. Inayat kat na po, no? Okay, hindi man pa. Gibasa na gito. Oo, basta dati manina. Gan bislak na. Maya lata. Si Mami Vicky. Alam mo na. Wala, sabit-sabit nan. Maya latan. Nanangarod. Basta adamakan. Cha-cha-cha, ading masikukan sa Wala naman dito ay uray kano duwate ay ayatom DJ. Basahan kano nga amotay may isa. Manong Nabasak dito yung Facebook itay ako. Sika di Natin Jel Heart alawan lang. kapuna Ingat ka di paiso ah. Nagkelen, permi Wala naman dito ay hello DJ Idol bless afternoon Ate Raven Avalos Aguinaldo kumusta? Muso Pa-shout out po kay Kuya Wallyville from Baguio. Thanks po. Kay Admin Shiley Corpus. Rona Coloma, at least na ibaga na nga asawa na. Si Dagas na may baga nga single ngam adamat gayam asawa na. Di ka naging Kay tatiti madita. kapuna Manan nga paiso aya. apay ading Napod nung agayat matkit de aya. pagkapagkang ka. When manong Ure mo na gaputis asawa na. Ipatpateg na may lata ka na. Kamu ah. Lapyan to, inton masanay Wah, kuna na mo. ka. Mamar si Valdez, hi DJ Jade, good afternoon, hello. Naga doon DJ ko na to. When ana rega no may siya. Jakun may May bagal daw kentay na busted tapos napan nag-bartek ijebar. Happy drunk, peace. Nagsari Asin data. ng tipata Kaya Angel Heart. Ma'am Glove Yago, 5 lang ti ayayat tam na DJ. Kasali na kami. Kuna na. lumakaan 35 no kan agad ni 30 kayo. Ne. ay kumulding tumanen. Apay ading ko basta DJ kanukat chick boy. Nagadudan nga ikitam baka agrambol da sige ka. Jam kaya agreferi. Magustuhan ay Apo nakaro kamot ate yarit si J. Basta DJ chick boy. paspasok din. Uray kastang di na paulit-ulitin. Anang arot no mayatak mat Si lalaki ko na basta laki di kwa. Bisitum dito ko na. laysot napudno no ang sa ukas laysot share Huwag lang nga Jekim mo na pabisito na ay manjak. Oh my God. to no di mapagkuhan aging inundan Kaya pabisito na amin. apong Huwag lang Jekibong na. Mati. Santo umutot tinapigsa. dakan pabunyan Cha-cha-cha, ading masikukan sa when Alawan la ay na DJ pagpirpir gisan dakan ang arot. manong sikat Sa bali ti Lunes, kapuna sa bali Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Apo. Awanin, agmamayo akton no kasta. kailan permitibusing na. aramid mo di ka naging kapuna Alawan lang. Apay ading ang pagkapagkang ka. Nakita na laing agpakapakang. when manong gaputi sakit na Apek paiso ko na dangag agpakapakang dano ko ah. Lagyan to, Numalpas da. Kadi. Kamu inton masanay ka. pagpakawan jakun may pamindwa Nananaday DJ Great Kuman ni Mr. Erickson Gubak Paulo. PM kada kayo amin dita Bigan City. Taman yung tipata. Alawan la ni Mama Mila pa dataan. Tapos ni ading May isang organista tayo tiya Linglingay Music Production. kaanak Rogelyn Garcia. Hi DJ, good morning. ay kumulding Hello, awanin na ibusan tayo ubugan. tumanen. Ay, dulata ubog na si ka ating Jel Heart. Di mo awan na. Magustuhan ay ang paspasok mo din. Uray kastang di na paulit-ulitin. Dati host nga. Uray mamin ano ka madi maugutan. Sigurado nga uray mamin ano nga bombaam ka pumutok-putok lat. My God. lalaki ko ng laysot napudno no ang sa ukas laysot syerto Hello again, Ma'am Rogelyn Garcia. I'm watching from Kuwait. Kumusta kay amin nga sa nga bada dita Kuwait? di mapagustuhan aging imundan napuntos ka Idi siya tagbasbasa ada kayo. di dakan Dati sorya. pagununyan Cha-cha-cha, Dati armag idi. ading matikukan sa Balas, siyempre balasang when manong sikat di kapuna talugam sa nga nagare. nagdakelen, permitibusog
Itatan, una na kanya. Aram At pag-asam ko na na. mo, di ka naging kukuna. Dapat nga ramidam ko na na. Nagsarita Hindi nga midam mo nagkangkata akon man ang di patapos ni ating kanta-kanta nga rodis ko ala idi first year nak paila idi. lumakaanak ay Kano may turod mo nga kantaan nak ti sangwan ti classmate tayo. kumulding tumanen. Kat sungbatang ka kunan. Hindi mo pa gustuhan ay agpas pasugnutin. Kasano nga roden nga dagiti kakadwa nga gararam king ka kun. Uray kastano din na pa Ay awang bibiyang ko kada kwada. ulit-ulit. Basta laki din no kantaan na sungbatan ka kun. Pilalaki Ay na por Diyos ko nabastedak si ka. ay sot, napod mo. Kinantaak mat nga maapay nga nabastedak. No agsa ukas laysot syerto. Amuyo kinantak. No di mapagustuhan Anak ko nayo aging imon Anak. na Nagimaskan maya nagtakal tabuyong mo. Ay nasinipa na ko. Dakad pagunsun yan. Alawan la. Ay meron na si Lolo Banong pasok. Alakot damdam mata kamera Damdama ka sa Lolo Banong. Urayan pa ni Lolo Binong. Ano tag sakit kan dito. Day agin Ni Dr. Binong. sing pet. Da isu day tat sing pet kite. Hindi ka no, ginsising pa. Di maun-uni di matim. Padasa mamati kumansyon pa Sakbay nga gipatukara man. Kaputi Facebook, awan patig tinaglabas, dagita tinapila ya. Okay, kumansyon na mampahay maminsyam. Di mekyen pulido nga. Inget tang si. Anadang tay aging babak na. Anat kanta, Tadi kan tukit mailaw lang. datay, ananaganan, datay tanan, datay. Sapsapulek, lalaki, babae, Ulo agayat na uray na lukmag, basta na pintas. syerto asin. Dakkel ti patong na, Sinan masukon, isukon inda pakirelasyon na. Anadamtay na sex DJ, tikunada, DJ kanukot adot gayam na. si una Ayan po, ayan. tagikan. Datat nagkamalyan nyo. Apar siya? Awampay. Duket masapa Ngam, aduda dita. ang matay. Ay sexy ang makapaka. Ayan. Tabol sa buntawan na bay. Anadamtay na tamrit Tita Nelita, papapanam. unay. Sigurado bastos dayta. Kuna na toy. Apay DJ, ti kunada nga dakkel buksi na. Kat nautog ko na. Ila ka nga asawa na. Apay ka dito, tagay mo, ayan. Susubali, magbagayo. Lalo lubat kwarta. Dati kano, dakkel buksi na kat nautog. Apar siya, dakkel mo't buksi. Mga naganan. Agore ka man, i-charge ko dito ni. Aman, siguro, abe, DJ Jade. No dakkel buksit na, nautog. Apor, siyak, basi magbuksit ko, nautog ang mga lata. Isap sa pulet, lalaki. Uray pobre, uray Ano nila? turgi. Sir Rudy Jin Tagatak, nagpuyat ka manen, kumusta? Malagkit di responsable. Susunod tayo magbagayo. Inaamot Dakkel ka no, buksit na, nautog. babae. Isap sa puleg met babae. Abay, DJ Jade. Uray pan Atay, babae nga. Ada siding iti asidag titimid na. when no Kat nalaing nga makibinisong. muti. Nila damat madlaw yun da kayo.
Ah, Adaan na pintas nga ugali, dilakit o di pa ko na dakit. nay Yung ano, dakan siding diti, anong tawag nan? naririnig. Pwede ka na, da siding ti agong na nalay nga umangot. Sa kulay Ay na. alalaki, Nagado, kaya nga mo yun. uray pobre, Adak, balay, DJ, agparparubwat. uray Sino parparubwat ang tita Nelita? durgi. Basta laki di responsable, di na Wan so mo te ko natakanta. Uray ka no Durge basta nagagan. babae. Isag sa bulek met up, Anan mo tay pugi. babae, Nulukon na kanto mo nga sexy. uray pandak when lumimuti. Dapat dito eh. Ado dagiti imo dito Facebook apay awan. Iti adaan na pintas nga ugali, dilakit o nay naririnig. Di ko na damat dito DJ J. Detay kano lalaki. Detay kano lalaki nga naingpis bibig na nasingpo deta. No tirabi na laing nga umareceive ko. Hoy, dakas na. Dabagag tuman daduma nga gidya amo nga dagal boksi na. Kamu ha, no, susto dagiti magbagada. Dakil ka no, buksin na kung nautog. Itiday tuloy nga ukas. Isang nga lang nga medyo dumadakil dito buksit ko. My God! Inakuri kita ikang sin. Ipadas ko ang nagbakasyon. Itinagakwat a poblasyon. Naranaak may sang okasyon. Ti may sang organisasyon. Ikandak ti imbitasyon. Tanaangay dakelapon. Oh, kuna naman dito eh. Agoray ka tabas. Syon, syon, DJ Jade! Agpaiso ka din eh, di magbagada man. syon. Ngano nalog mag... Basit ti kukuha na. Balasang tinda imensyon. Ta isukan tayo Apay kat gamin. kuman Dagita damdamagan nyo aya. kantaen Oh, kuna na to DJ. Apay paiso ka din ano nalugmag. na ngay Basit ti kukuha na. dedikasyon No nakuto. Nalumag ti kukuha na panama. kada kami nga nagiponsyon kinigdayag Agoray ka man taro ko dokto pa lamang ganyan. daytay imansyon nayatrik namin nagkoneksyon Kaya, binagos na agpaisaw. nga imbag Natanga na, hindi ka no nalukmag. kasyon Basit ka no, dete kukuha na nga ipitan na. napintas abalay da amansyon. Wala naman dito eh. DJ Jen, dati nangisit nga babae. Kulay pink ti manina. Kuna na. Kamu. Napintas tunay al Abay, agpaiso ya. kasyon Ano, nangisit nga babae na kulay pink ka no ti manina. Kamu. My God. Ano ba yan? Dulay-dulay lata tiga katawa. Inarindang ka. Walang lingling ken kat katawa program. Huwag siguro aos to nga ta. Dati bagbagad. Damdama, alas stress, di isang bay ni Lolo Banong. Napambit, nagkalong. Ading masikog sa When manong sikati kapuna. Kuna na tayo, agpaiso DJ. dagdagket Isut ko na da, iso nga kitak, tumangkin tayo, boyfriend ko. Karmiti busog na Aramid mo, di ka naging kukuna. apay ading Apay gad ngamin nga kasat kit kitaan nyo, ti boyfriend kada asawa yo. kapag kang Sasapsapulon nyo, di dadadakkel.
di kay lumaasi ta pagbagyo mabribre. Manon, daputis na. Lapyan to, inton masanay Sabot akat talaga nga dakkel ah. Pagpagawan, jakot may pamindwa. Nagsari Talaga nga. taman Perme nga great tuok tay kristal nga ako. patapos ni ading lumakaanak ay kumul Wala naman di tayo DJ Jade no napudaw nga babae. ding tumanen. Ay for Diyos talaga nga. Ana, nailit ti Manila. Pagustuhan ay akpas pasuknutin. Uray kastang di na paulit-ulit. Abi nag Silalaki Apay napakay nanaigan ano napudaw aya. ko ng laysot. Nagiti talaga friend ko ti imo ni. Napudlo DJ Jade no napudaw nga babae. Nailit ka no di Manila. ang sa ukas laysot share mo. Hindi mapagtuan Aya po aya. imundan. Good afternoon, Nak Jade Romas watching from Hong Kong. Ano dito, boyfriend mo, Mami Charlene. Naluk magmalang. Pagpunyan. Cha-cha-cha, ading masik Oray basit, DJ, basta dakkel pa na, gaya na. Ako, taman si ka, Ate Jel Heart. When manong sikati kapun Oray basit. na. Maya lang, iso lang nga iso. Basta pagpag-iso. permiti busog na. Aramid mo, di ka naging Alam mo lang, nagitong dadyo oras eh, alas 2:43. kukuna. Apay ading agpakapagkang ka. Hindi saan pa nga nag-share, ag-share kayo. Manong Tagkikin, natawa tayo, ma'am, basit. gabuti sakit na. Lapyan to, Nagit, ana, inton masanay. napo, dawa mang. Pagbago Yung mga sawan, nailot mat, Ate Angel. My God. jakot may pamindwa. Nagsari taman ng di patapos ni ading Ala, usto, dahil tandi. anak ay kumulting tumanen. Ni Mama Mila. Abay, ni Mama Mila, kat ano, medyo morena. Pagustuhan ay Ano, akpas hello, my friend, Leonie Davides. Hello. pasuknutin. Happy watching. Uray kastang di na paulit Puro green-minded kayo, ah. ulitin. Sabagay, open-minded, amin. Lalaki Narigate, green-minded. ko ng laysot. Okay, babagayam. Dito yung nga rodan. Dito yung request yun. Diyan mo lang may patpatukaran. Dito yung request yun nga. Gapo! 80 Facebook. Okay, alam mo yun lang. Saan nga? Jay kukuha na nat? Basta, nagmamahalan kayo. Ayun. Okay, bata kayamin nga sa nga bada. Gapo 80 Facebook. Iti na minsan nga aldaw Inag-inopen ti Facebook ko Chat man ninang nama Ang makita talagan mo Limtuan
daya pa nagdidin ng gay, papagayam. Sardang mo, dahil tan DJ. Ano makalagip na kun nga, gasawa ulit. Awan dagas natin, jalhat. Cha-cha-cha, ading masikot. Amin tayo katagaram. Ay, amin tayo kata mabaling nga, gasawa ko na kuma. When manong Okay, ha. Wow, gabot di Facebook cam nga nagkita ni Lover ko na our team song. Oh, datan. Dagdag kelen, pero So, lang ako. Ha? itibus. Kaano tinaudi nga pa nagbisong yung mami Charlene. Ha? aramid mo, di ka naging kukunan. Ano, wala. Apay ading Ayun, Facebook sila nagkita. Shout out po kay Atelyn Ovina from Dubai. kanta. Ni Admin Shailey Corpus. Mamamila pa data. Hello, ading Alicia Anin. Happy watching. When manong Ate Bems din sagon. Happy lang makalingling ang pampaikat. Tibanog iti jokes pagpaminsan. gapon Ayun. Kay Ate Yaret si J. Wow, nice song like. Ma'am Clovia ako. Hello, Kabsat Mila pa dataan. Have a great day. Musta ka na, Kabsat? Yan Please take good care of yourself always. Mami Vicky. Tun mas- Kapo iti FB dyan ko nahanap may honey. Moryot ko. Kaya Ate Bemsley. pagpakawan, jakpon may Oy, Ma'am Jocelyn Dalog, Bangloy, happy watching. kamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni at Tama, nagdamdamag dito yan. Agpaiso, DJ Jade. lumakaan No, dati nakugit. na Ay, ay no, dati saan nga nakugit? kumulding Kata, nailot. Kaalangan. tumanen. Pagustuhan ay akpas pasok mo din. Uray kastang di na Ano, dagito aya. paulit-ulit Man, adot agdamdamag talaga to yun eh. din. Kapay DJ mas ilot nun ma din nagkugit. Sinalaki ko ng laysot, Ay na. napudno. Wan ah. No, ang Napampailo na di kudil na nga di na ikat. sa opas na isiket mo. No di mapagustuhan, aging inundan. Ano lang. Hello nak. Kagkanta ka man nabayag jack ng boses mo. Naka-suit signal ayan mi kami. Yan pabuntuan Ma'am Jocelyn Dalog Bangloy. yan. Nagasat ngayon ka pa nagboy-boya ma'am. Cha-cha-cha, ading masikot ka Na nga dati ka nga sponsor ni Kwa. Ni When manong sikat di kapuna. Dagdag kelen, Sponsor ka mo ti program tayo Ma'am Jocelyn. permiti busog. Nangitong na na oras sa'yo, alas 2.52. Aramid mo, Nangitong na oras sa'yo, alas 2.52. Dito pa lang JVR Online Radio. di ka naging Likling ay kukunan. kat katawa lata. Apay ading ang pagkapagkangka. When manong gaputi sakit At helmet na gamitin. Lagyan to, intun masanay ka. Ano may napapagaya, mintay pa saragan nila kay Banong. pagpakawan, jakpon may pamindwa. Yes, Lolo Banong, kumusta? Nagsarita man ng di Ay, kasulat na ba? patapos ni at Lilipas ko, nagkapay, kasta ko ng tatay. lumakaan. Kat anak, maya mo lang na imas mo latay kape. Anak ay Ay, yapaw, naimas. kumulding tumanen. Naimas ko, manood na may kapay. Sabi, saan nakanginikan ni Mudrati kape? Mo pag Dati mo dinardaraanan nga taraw. So, maintend na. gustuhan ay akpas pasok mo din. Abay nga, Uray kastang di na abay nga, dinardaraan nga tarong ngamin inted mo si Mudra. Kanilolo, binong ayan no, ayan na. Ay, adan ka. Pangublaway. paulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot, Ay, na-confine pala ni Ma'am Jocelyn. napudno. Yun. No, aksa o kaslay sutsyet. Shout out po kay Jocelyn Asusena from Dubai. Ma'am Shailey Corfu. Mapagustuhan, Lolo Banong, nagsakit to'y patong ko, anya iyagas ko. inundan. Ay, saan ko nga kuha na ita? Di binong ke kuha. Ay, binong! May katriban! Nakuntod da, Ay, baray. didakan pagod. Anak ka doon, agas na, nasakit patong din dyan, ha? Unyan, Cha-cha-cha, Ay, nagalis ko, agas na dita. ading Ano si agas na baray? masikot kansa. Mangkita ka datay ko, when manong Datay sabsabaw nga kalbaw. sikat Apa dati sabsabaw nga kalbaw? di kapuna. Kalbaw, dati nakiskisaan.
Dati pagtakaw ti malabay. Nagdakele Kahit kasanod na ngay. permitibus Tugaw-tugawan na abaray. Sumna Ang sakbay nga tugtugawan na. Ang karkaramkam dati tarong nga si bebiyang. Nga. Ano tarong nga si bebiyang? Aranit mo, di Ay, abang baray. Ang karamkam dati tarong nga si bebiyang kapuraw. ka naging kukuna. Nagsalita man ang di patapos ni Ay, hello sa likor po, subasay. Lumakaanak Ada agdagnagan sa likorpos dita. ay Na, langgaw, numay sa admin dita. kumulding tumanin Aya. Kita ugtuman. Nalapsat. Tuwan ay agpa Ket medyo kursonadak pa kahit. Ay, na. Pumatul ka man ti ubengan nga lalakayan ang. Ay na, siya nga dakay. Kastano din na Ay, maawatan na ni Lilian. paulit-ulitin Ay, apay mga suka mo ni Lilian, baray. Na, kasanaw nga sukat ko ta Lilia. Pilalaki ko na Di na mas pagpagustuhan ay. ilay so. Nakang ang doon pa'y takim mo na. Mali na magbugwan. Bugwan na dati pa'y mag-powder. Napudno, Ora, di na. no ang sa ukas lay so tiyerto. Timot korsonada ko ni ko ha. Sinaw, No di mapagustuhan, ni Jihan siyaw. aging Na, apay nga isuda. inunda. Ay, iwan baray. Na akong Iso nga minti medyo dadakkel masol na. Na, iso kaya mau. Iwan baray. Ay talaga, panama day ta. Pagunsun yan. Mayatup ubay, nalaplapsat anya lulubanaw. Kunaan na, lulubanong ka raw. Ay, ketuin na. Naimimas, nutete ko ah. Nasabsabaw ah. Nasabsabaw nyo ko ah. Anadong tayo Ay, kaya mo nga sawan, nasabsabaw no ka ubeng baray. agin sising. Ay, kauna. Tais Mabalin mo nga isaw-saw ni Kibong na. Pang-isaw-sawam nga ay. Kat isaw-saw ko dita bye-bye. suday tatsing pet kite. Mapangkayo agswim ay. Ay, wait. Maun-uni Mapan kami agswim ay. di matim-tim. Awisak to pa niyaret siya. Ngen pulido Ay, niyaret siya. nga inget Ay, wag, nalapsat na ita. tangsi. Pura lang pa parang pusog na. Pakakit kita aman, paray. Dagat ay ipoposan. Anadong tayo aging babak. Gure ka. Tadi Ay, paray, agure ka. kan Bayay. bukit mailaw-law. Ay, gure ka, paray. Mangig mo dayay. Oan Ano dayay? ulo agay Kasladagan anang sab. tasyan Agad anang sab nga niya. o asin sinan mo. Kasladagan anang sab nga bakal. Na, Sukuni sup baka datay... Baka na nila. Kamo ah. dapat irelasyon na. Anadamtay na sexy Gure ka. unay Nag-shout out ta. Tagikan Maricel Isidro, hello! Hello, apaw! paang Hello! matay Ay, ada! Ngayon marubang, hello? Riribok na ipatukaran, madam. Patay Kitabol Hello, babe! Ada, ngayon, ano daw? Ngayon marubang, kumusta? Ni Shailene? Panapay Ay, Mama Mila! Hello! Damtay Mother Dead! tamrit unay Apay, Mama! Sigurado Nagkita kang personal na itan. Bastos day Apay, di na inayaman ni Day. Dahil kahit malas pa. Pag-isaw, adintid ng Rexona. Ano na? Anan wag ta Rexona? Nga asawa na Kitngul-ngula ma. Ngul-ngula. Aglalalo Durubat kwarta Kadway, ngul-ngulam, tano.
Bawan dahil tabangsit ti sangaw mo. Kunanan daw, wait lulubi daw. Na muscle talaga pang sipat din na pigsan numang loko ka. Ay, paring binaw ka daw. Ay, saan di ka tulukon diyan? Talagang paragsago ka. Itupak-tupak ka yan tilupaw. Pagpasaw na na. Isap sa bulik ay Ano kaya mong asawan nga tupak-tupak? Ay nga! laki. Uray Ano kaya mong asawan nga tupak-tupak? pobre, uray durgi. Basta laki di responsable, di na amot ang babae. Isap sa bulik met a babae, uray pandak when no Ay, guray ka! Ano kaya mo asawan nga tupak-tupak? mutiti. Agdaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Isap sa bulik ay lalaki, uray pobre, Datay itupak-tupak ko ah. uray durgi. Datay salto-salto ko yan tilupak maray. Parabay, oh. Laki di responsable, di na amot ang babae. Kahit ano nga rin salbi, di kayo muscle na. Sa bulik met a Kat ang kaput ah. baba, Kapten na nagiti bakrang kao. uray Ano, kada may tupak-tupak. Ay, maya. Langgaw! pandak when no mutiti. Agdaan na pintas nga ugali, Ulastog ka mga lalakayan. dilakit Sabali may bagbagap. unay nariri. Ay, agunay ka baray. At dadamag ko kay. Nangadamang desa. Damag ko kita naatake ka daw ni paring kwa. Ni paring siyukaw. Sino nga sukaw? Dasa kinarebal ko iday. Ay, ketuwing. Naatake, kalpasan na nga nagkanaeg kini baka na. Anya? Apay nga naasakay? Na. Inadlaw na kang ngamay. Nga ka no bulitas na. Ada bulitas na. Nga okasyon, inakngaro kita ikang siyon. Ipadas ko anak bakas, Kaway! Anda bulitas na ka no baray. itinagapot Isunga ko na ada. apo Babalin ka daw nga kwa. blasyon. So nang itong dati papatay na. Naranaak may sa Apay ko mga natay. ang okasyon. Napula niya bulitas. Naatakay! May sa ang organisasyon. Katuwain! Ay, abaw man mo daitan. Ikandak ti imbitasyon, kanaangay dakela punsyon. Ay, gore ka paray. Syon, Nagsaki mo na gito sexy kakaw. Sika makamuna, no nagas na. Sika nga ron ti doktaw. Gore ka. Nasaki nga talaga. Hala. sangki, inda Na. Amukaw! Namuka nga siya. mensyon. Aniya. Ta isukan, Iuray mau. tay kuma, Ngagtubog takim mo mau. Ay, apay nga yuray kang magtubog. Tikim mo kaw. Na. Isaw ti sapsapom ka dagada sexy ka mau. Uso na ka. Ay. Kawain. Uso na na. Basta sektro na. ansyon. Kantaen na ngay dedikasyon. Kada kami nga nakipunsyon. Kinigayak, daytay kimansyon. Nayatrik Ang damdam. Apaw, doon nga lulaw. Sunggar pa lang nga gitar ora iya waya. Inag Kunada. kun
koneksyon. Ay, kawan na paray. Apay kang kaya nga saanan nga sunggar na gite. Or oratsa. Ginagos No, isot ka pagpesaan na. Saan ka na? nga Pagkas- Kadwa na. Talaga nga. inapinta Isot ka pigsata na daw. abalay da amansyon. Ang amdamag ko nagbalasang pala ang kanonig lupia ka. Di apay. Apay no balasang niglupe ako. Nalapsan ka no kay. Wan. Wan nga ta. Anang. Anang nga ta. Napintas Ang paso baray. Sigurado. Bagay kayaw. Oh. Nga sa paray. Kaya na nga ta. Kahit suwan kaya nakalasta na ita. Ay nga magure ka paray pumakadatan saan. Na, apay pumakadadan. Datan di jay daw. Ay, hindi niya. Nalagpaigid kay nga ron. Ano na kita pag-istorya nyo ayan. Ay, kwa pa. Anggap man ka na kasi panagaramid sa bunaw. Abunaw, ano sa bali? Abunaw! Sige, pare! Cha-cha-cha, ading Wag na pao, panggap ka abunaw. Ay, anak po, makada kam nga rodan. Di, iyawas ba natin nga microphone aw? Kinidi, jay. Sikati kapuna dagdag kelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna Apay ading agpak Okay, tuloy-tuloy tindaya pa nagdidin ng gay, babagaya. kapag kang ka. Alawen. When manong gaputi sakit na Napya Apo, una nang itong na po siya oras sa 306. to, inton mat Pasensyaan nyo, nagiti duwang lalakay. Talaga lumakay dan. Pagpakawan, jakun may pamindwa nagsarita man. Kabawan, nagiti duwang lalakay. Di patapos ni ading lumakaanak ay kung Naglalo lang ro din ni Lolo Bino. multing tumanen. Alawan lang, nagiti request yung ampo. Kaputi Facebook kan. Ay, nalpas yung kaputi Facebook pala. Pasok mo din, uray kastang di na paulit-ulitin. Sinalaki ko ng laysot Napod Dito yung sumarunon, dito yung awan patig tinaglaban. o sa okas laysot syerto Isagot ko man, kaligiti amin nga, buy-buya pa lang itatangagon daw ay. Di mapagkuhan aging Dito naparagsak, dito duwang lalakay. itindahan Napugtagda, dakan pagungunyan Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna dagdag kelen. Nagitay, gay ayan ti pudno. Na pudno nga panagayat. Nga kunada, dito yung awan patig tinaglaban. Permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna Apay ading agpak kapag kang ka. When manong gaputi sakit na Lagyan to, inton masanay ka. Pagpakawan, jakun may pamindwa Nagsarita man yung di patapos ni ading lumakaanak Ay, nala daw manin ni Ate April Joy Grande. ay kumulting tumanen. Hello, Eda. Magustuhan ay akpas pasok mo Sabay 30 minutos. din. Uray Hindi pa nagkikin na dua pa ba kayo? kastang Ating araw dahil dito awan patig tinaglabas. Para kada kayo, papagayam. awan sa bali nga ayato no di si kalaeng nga ipapatek ko taksid kinano mo ken naglamas mo di isut pagrukudan day to'y puso when aglunek ta kinatao agraman
naglabas mo. Tadin to'y sut, rason apang dudog mo. Nusong ken mura, tabar ko mo. Pinapudno nga ayan, awan patay pinaglabas. Sangwen takit masagbayan, arang tay ti pagtungpalan. Awan sa bali nga ayat ko, no di sikalaeng nga ipapatid ko. Laksid kinano mo, ken naglabas mo. Di isu pagrupuda, day to'y puso. When aklunek ta kinatao, agraman naglabas mo. Tading to'y sut, rason apang dudog mo. Nusong ken gura, tabaro ko mo. Di napudno nga ayan, awan pateg pinaglabas. Sangwen takit masakbayan, arang tay ti pagtumbalan. Di napudno nga ayan, awan pateg pinaglabas. Sangwen takit masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Sangwen takit masakbayan, arang tay ti pagtungpalan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikati kapuna, dagdag kelen, permiti busog na. aramid mo, di ka naging kupuna. Apay ading, apak kapag ka. When manong gaputi sikit na, Lapyan to, inton masanay ka. pagpagawan, jakun may pamindwa. Nagsarita man Okay, tuloy-tuloy lahat atin tayo pa nagditin ng kay babagayam. di patapos. Nang itong danjora sa'yo, alas 3, Ading, Alawan la, tuloy-tuloy lahat atin tayo pa naggiginaragag pa nagkikinatawa. lumakaanak ay Hello! kumulding tumanen. Ni Ma'am Sian, lalo, happy watching. Gustuan ay Okay. paspasok mo din. April Joy Grande, happy watching ading ko ganda. Una natin ni Tita Laisy. Uray kastang di na paulit-ulitin. Sinalaki ko ng laysot, napudno, buag sa o, Unay mo, deta, i-relax ko taropa ko, ma'am. kasi laysot syerto. Hindi mapag Aba, nalauna, deta, rupa ko na, aya. Juan aging inundan, lapong tudak, Matar-turn opak king kan DJ ko. dakan pagungunyan. Cha-cha-cha, Okay lang, ore, ma-turn off ka. ading masikugan sa Amo mo latang ako, ha.
Apay, detay mat kuana, detan sama nga, detay kuanan. Effects na. When manong sikat di kabuna Nagdakelen, permiti busog na. Aramid mo, di ka naging kukuna Apay ating ang Tuloy-tuloy latat, hindi ya pa nagdidinagay. pagkapagkang ka. When manong gaputi sakit na Lagyan to, intun masanay ka. Pagpakawan, jaktun may pamindwa Agkansunak man, ti may isa asunata. Siyempre, sunata. Sari Ang may isa nga sala. ang di patapos ni ate. Lumakaanak ay kumulding tumanen. Di mo pa gustuhan ay akpas pasok mo din. Uray kastano di na pa ulit-ulitin. Lalaki ko ng laysot, napudno no aksa o kas laysot syerto Ang kansyon tayo man, dede sunata nga, wag ka lang mawawala. Hindi mapagustuhan agi Para katagayamin na sa nga pada. Sumubok na akong umibig at magbigay ng tunay na pagmamahal. Ngunit kami ay nagkalayo pagkat hindi kami magkasundo. Eto ka, bagong magmamahal. Nangangako na tayo ay magtatagal. Paano ba ang dapat kong gawin? Sana ay pagbigyan aking piling. Wag ka lang mawawala kapag nariyan ka ko'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin na hindi magsasawa. Puso'y bibigay sa'yo sa oras na magilong ang sugat nito. Panahon lamang hinihiling sa'yo. Sana'y pagbigyan mo ako. Huwag ka lang mawawala kapag nariyan ka ko'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y bibigay sa'yo sa oras na magilom ang sugat nito. Panahon lang ang hinihiling sa'yo. Sana ay pagbigyan mo ako.
walang mawawala. Okay, babagayam, tuloy-tuloy lahat at hindi pa nagdidinang guys. Cha-cha-cha, ading masikukan sa Okay. Ano, alaman lolo banong kansyon ka tapno makaturog na thank you DJ ko na. Alaman lang ni Ma'am Glovia ako. Awan ni lolo banong naban diyawaran. Oo, Angel Heart, hello. Nagkelet, Wow, nice song. permiti busog na Wala na to, naman lolo banong. Di DJ request ko man nanang ko by Rogin May Gonzaga. Ko na to. Tita Laisi. Sige Tita Laisi, papatugtog ko. Di ka naging na. Oo, kuna na to, no, DJ kano, tapos na laing nga agkantakit na laing kano met di chicks. ading Kuno ka di, DJ. kapag kang Ikaw mo, Saan, me? Manong Kata, no kuman, nalaing nga ngag-chicksin, ate. gapo Ate Angel Heart, kachiniks ka kuman. lagyan to, inton masanay ka. Alawan lang. pagkawan. Jack with my 3:21, hindi afternoon. Di pamindwa. man nga request na nga nanang ko. Nagsarita man ng di patapos ni ading lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung magustuhan ay akpas pasok mo din. Uray kastang di na paulit-ulitin. Si lalaki ko ng laison. Para man gadi-gadi amin na po ngayon na. Napudno. Para kanyayo, dito yung nga sunada. Nanang ko. Nanang ko. Anyang nga imbang mo nanang ko, daing pustang tabyang mo, tapno laeng maipasngayag, kintapno lang nagbiyaga. Na isang sangayan ka na nang di na ka maartapan. Sakripisyong kaniya ko na nang dinto pulos magatadan. Diyak kaya tamapugaw ka na lang, damatayak nuwangan ka. Di kaya't ko kumaag sarbiyakin ka, kanagsupapa ka kumang. Na isang sangayan ka na nang di na ka maartapan. Sakripisyong kaniya ko na nang dinto pulos magatadan.
Manager na po sunatan na panguluan nanang ko. Kapuna Dagdag kelen Okay, nang itunda na po yung oras sa'yo, alas 3:20. Alas 3:27. Hindi ba lang programa tayo, Lingling Icon Kat Katawa, JVR Online Radio. Awanin na po, dinabat-bati ba yung oras? Ngayon tayo ba nagkikin na doon? Di ka naging Bayan tayo, apo tayo pagkatay tatar, gaputa dapo, titrungin, apo tinumutibya. Kapuna Apay ading Nagat ka doon tayo, apo nga nagserserviti technical control, siyempre. Apak kapag Ni Engineer Jerome. Yan kasama din si Bubukel nga Lingling Icon Kat Katawa Production. Under of our manager, Mama Mila Padataan. Yan kasama din kadigiti na ruway nga sponsor. Maraming salamat. Diyos unay tagngina. At nga rin din, di bang rekep ko ngayog bilang musikal? Napyan to Inton masanay ka Pagpakawan Dati man nga rin, sunada na boluan na rigat, ti gwapo nga kunada. Para kada kay amin, asa nga pada. Manilibang lugaran na panang pagraragsaka apapapanan pagigigusak na palahos na ragsak nalawa ang kanan apagbatbatuka tu'y lumlong ko day tu'y subsub ko naapka uneg na nabanglo adami ng gana batok tengana nalawa ang kanan naglawlaw dileta nalawa ang kanan lapag tigtigusak pagpaupawak nanunalubigbigan lunirabi ikin nagmamayata nalawa ang kanan hindi pagiretswa Ninong Ronald Helasha, hi! Sir Roger Julie Pascual, Sir Joel Dantes at Passion Santos. Ninong Elaine Ulep, Ninong Rolando. Hello to Sir Joel Dantes at Passion Santos. Ma'am Christina Valence, ayan ha. Di pagkasarakan, dalawa akanan, apagdinting amagan. Nagiti sikreto, kukwak lang apukpukong. At apoy dyan lawa, paset na kilaot. Dalawa akanan, apagdinting-usak. Pagpaupawak, ng runang bibigan. Dudirabi ingat mamayata. Dalawa akanan, hindi pagdiretswa. Dalawa akanan, ang pagtigtigusak. Pagpaubawak, ng runano bibigan. Dudirabi ingat mamayata. Dalawa akanan, hindi pagdiretswa. Dalawa akanan, hindi pagdiretswa. Okay, tikan may agasawa ako nada. Oo. Tay maulawak Mildred ken Ay, tay agasawa? Lakay, di kayat ko. Lakay, iti biyag ko. Lakay, di raksak ko. Kasta kuma, ti kapalay ko. Bayagra, apagpapiksana. Iso kalas
lasag na. Nuag tumar, anihan at imker na. Agbati wer-wer, no tumirada. Napiksamet ay lumailong. Napiksamet ay naag kilawig di presko. No pumisungag sanap-sapag panirpir na sumikap. Urayla nga ganang sag. Aglalakay kunan tatay ken nanay. Aglalakay kunadapay karo ba man nakibiyang. Awan di bibiyang yo sumapul kay met tila kay ng Amerikano. Wow! Medyo kalbo ba si Hanabalan no reawan buok na dyan aton Barbasan si basta nagpapungutan ni Jen sub-sub na. Basa. Iwalin mo nung pabes. Oh, iwalin mo. Ang swimming ka. Lakay, di kayat ko. Lakay, nga Amerikano. Lakay, piragsak ko. Ni Butchike, di ka balay ko. Viagra, pagpapiksa ni Kinsey. Iso kalasag na. Nuwag tumar, anihan at ibker na. Agbati wer-wer, no tumirada. Napiksamet pa'y lumailo. Napiksamet pa'y nga kilawiti presko. No bumisungag sanap-sapag panirpir na sumikpag. Urayla nga aga ng sabi siya na pilyapitan. Lakay ang lalakay kunan tatay ken nanay. Aglalakay kunadapay karo ba man nakibiyang. Awan di bibiyang yo sumapul kay met tila kaya kalbo. Awan di bibiyang yo sumapul kay met tila kaya kalbo. Grammarly does more than catch errors. As a matter of fact, for what it's worth, Grammarly can't. Lupuraw jay bukel tambo-tambong. Nuna labaga jay bukel bugbugayong. Nuna ngisit jay bukel takit kalding. Nuna silap jay bukel okel okel. Nuna tangken jay bukel anyog dayta. Nuna silap jay bukel kamatis dayta. Nuna kulog jay bukel ibong dayta. Nuna kuti jay bukel sikog dayta. Numapis it a bukel ampas dayta. Nukuri bet-bet a bukel pasas dayta. Ngem no sundar a bukel
dayta Nuna unig abukel mani dayta Lupuraw jay bukel tambo-tambong Nuna labaga jay bukel bugbugayong Nuna ngisit jay bukel takik kalding Nuna silap jay bukel okel okel Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Pamay